Ang gagawin ko naman ngayon ay magdi-disconnect ako ng battery series cable kasi magbabakasyon na naman po. So bago magbakasyon ay kailangan na ma-disconnect yung mga connection ng battery para hindi ma-drain. So lalong lalo na po itong walang battery relay. So ito po kasi mga lumang truck na to na ginagamit dito ay walang battery relay. Hindi katulad ng mga dump truck na kompleto. Mayroon siyang battery relay na kung saan ay sineswitch off lang yung switch para consider na dinisconnect muna yung connection ng battery. So ito po hindi ganon dahil wala na pong battery relay to. Bali kung mayroon man dati ay siguro na-condemn na to. So ito po para maiwasan po yung pagka-drain ng battery once na mag-resume na matapos yung bakasyon. So i-disconnect lang po natin itong isa sa kanila. So pwede na siya. So disconnect po natin to. Actually po kahit na positive or negative ang i-disconnect ay pwede naman siya. Pero pinakamaganda po yung negative po yung tatanggalin natin. So ayan po, disconnected na. So consider na po yan na hindi na po nakakoneksyon yung battery sa entire sasakyan. So para maiwasan lang po natin in case na mayroon pong mga short circuit yung mga wiring nito, kahit na naka-off na yung ignition switch, baka mayroon pong mga ligaw na wire na shortage or grounded. So maiwasan po yung pag totally discharge po ng inyong battery. At hanggang dito na lang po muna ang video kong ito. Please like, subscribe na lang po and hit notification bell para sa susunod na mga video. God bless all po.